to my first ever vlog ever. Hi guys! Welcome to my vlog, and my first ever video vlog will be makeup vlog. So sa vlog na ito, hindi ko i-start yung vlog ko sa question and answer portion Cameroon. I will be starting my vlog in 5, 4, charot. Nag-count na. So, ang gagawin natin sa vlog na ito ay no makeup look. Tama ba? No makeup look. Tama. No makeup look or light makeup or everyday makeup routine, kung ano man yung tawagin. So, we'll be starting na. No further ado, let's start! So, ayun. So, una nating gagawin is magkiklit malamang. Nakabalang bakit? Wow! Mag-clip tayo dito para walang strand lang here ang nakaharang. Yan, clip tayo din. Gawin natin. Unang-una natin gagawin is yung etong look na to, ginagawa ko siya nung may pasok. Ngayon, wala nang pasok. Pero, magkaka-online class naman. So, kung gusto nyo gawin to, di gawin nyo. Okay lang. Una kong gagawin is yung aking base or yung sa concealing yan, foundation. Hindi ako magpa-foundation kasi light makeup lang naman. Kahit di na ikaw mag-foundation. So, ang importante ay yung concealer. Taba ako. Parang kailangan ko na ng contour ngayon. Huwag muna tayong Oo nga, taba ako. Before pala ang lahat, dito pa na shave yung aking kilay. So, ako muna yung mag-shave ng aking July bells. Pag mag-shave kayo ng kilay, kung di kayo marunong talaga mag-shave, huwag na lang kayo mag-try sa sarili nyo kasi baka masugatan lang kayo. Ang Nichido, sa Watson's meron ito. Pag nag-shave ka ng kilay, isipin mo kung anong kilay yung gusto mo, kung Korean ba or yung pang US, ganyan-ganyan. Pag US, parang medyo mataray na ganun, malipis na dito. Pag Korean, straight, tapos medyo may pag ano, Korean tayo. Kahit naman i-shave mo siya na pang Korean, kung yung gagawing makeup look is pang US, pwede mo naman i-conceal na lang yung ibang parts para kunyari wala kang hair doon. Bakit ito matawag? So, ayan. Pagkatapos nyo i-shave yung kilay nyo, maglagay kayo ng moisturizer or lotion. Lagyan nyo yung shinavan nyo. Kahit sobrang onti lang, okay lang yun. Nasunod na is yung ating concealer. So, sa concealer, gagamitin ko yung Fitme na Maybelline ata to. Ang Maybelline New York. Wow, vlogger. Ng Maybelline New York. Piliin nyo yung shade nyo. Siyempre, unang-unang conceal natin ay ang ating eye bags. Ang sanhi ng ating pagkapuyat. Actually, mga ganito liquid, hindi siya natatapon kasi merong stopper doon. So, dati ingat ako na pagka umaalis na kaganyan dapat. Pwede naman pala diba na hindi naman pala siya natatapon. Ayun, share ko lang. Tapos, i-blend natin to. Gamitin natin yung beauty blender. Kahit anong beauty blender, pwede ba sa malambot or kung anong trip yung gusto nyo, may shape na ganyan. Doon yung blender ko namin for gamitan. So, ito yung gagamitin ko, yung point part. And then, i-blend natin. Pag nag-blend or nag-push kayo, huwag masyadong madiin kasi masisira ang ating face.
Yeah, so na-conceal na siya. Then, I'll be using Makeup Forever. Makeup Forever. I'll be using Makeup Forever na shade 1. Dahil sa kulay. Depende yan sa kulay. So, ito siya. Actually, transparent siya. Transparent naman siya pag in-apply sa face, pero nakaka-fresh. Meron din itong powder type. And gamitin natin itong brush 140 ng Etude House. Favorite brush ko. Sige naman ito. Kung malago yung kilay nyo, baka magkilay. Pero kung hindi, or kung gusto nyo pang magkilay, kung malago na yung kilay nyo, can do it naman. So, may kanya-kanya tayong style ng pagkikilay. Sa akin, ito. Itong gagamitin ko for my kilay will be the Body Shop. Sobrang liwanag ata. And the Body Shop na brow and liner kit. So, ganyan yung itsura niya. And meron siyang kasamang brush. I'll show you. Meron siyang kasamang brush na pang line and pang fill. So, itong darker shade, ayun yung pang line or pang outline sa ating kilay. And then, ito, ayun yung pang fill din sa kilay. Pero kung gusto yung isang shade lang, pwede naman. So, hindi ito gagamitin ko. Pero ginagamit ko siya sa travel para iwas hassle sa pagdadala ng brush. Ano siyang, hindi ko alam saan ito. Sa Watsons ko lang din nabili. Miine Brow and Liner Brush. Gusto ko nito sa uli. So, gamitin natin ito. Yung mas lighter. Actually guys, natuto akong mag-makeup ng grade 11 lang or grade 12. Hindi ako. Pero nag-ano na ako, lip tint na ako nung high school, mga junior high school, marunong ako mag-lip tint. Tapos kung grade 12, di pa ako magaling magkilay. Marunong lang ganyan. I'm improving, no? You know? You know? So, ayun, nung una hindi talaga ako magaling magkilay as in sobrang kapal ng pagkikilay ko and black pa yung gamit ko nung kaya ako intense. Lagay ako picture dito. Nakita ko yung picture ko na gano'n. Delete ko na ata yun dahil sobrang nakakaya, sobrang kapal ng kilay ko. Tapos sinasaway ako ng kaibigan ko na Miine, ako pa naman ang kilay mo. Ano ba yan? Okay na, wala yun. Wala yun. Ganun. Si Kyle pala yan. Peace na. Tapos retouch mo lang kasi nagugulat ka, nabubura siya kahit hindi mo namang ginagalaw. Ayun din, hindi rin ako mahilig mag-retouch dati. Wala akong dalang ganito. Pero ngayon, nung college na ako, dadala na ako, tapos punta na akong banyo, mag-retouch na ako kasi hindi na ako nahiya. Dati kasi titingnan ko pa talaga eh. Ito may dalang judge ka agad. Wow, Philippines. Yan yan. Kung gusto yung lagyan ng concealer, pwede din. Para mas pantay. Pero sa akin, hindi ko nalalagyan. Dahil hindi naman ako aura ng sobra. Gusto ko na maging presentable sa aking paaralan mo. Shoutout pala sa school ko. Wala pa akong section. The eyes. So, sa eyes, pwedeng wala na kasi light makeup lang naman. Pero pwede pa rin kayong gumamit ng eyeshadow kung feel nyo. Ako, feel ko ngayon. So, gamitin na. Using the Fashion 21, ito yung mga kauna-una mga palette ko. Color bar, Fashion 21 color bar, nabili ko rin sa Watsons. Tumitingin lang ako dun ng makeup na may iba-ibang kulay, then ayun na agad. Ngayon, medyo choosy na. Gusto ko na ng mga pop colors. Ayan. So, ito ay merong 4812
12 eyeshadow shades and 2 for blush. Gamitin natin, halata naman ko anong ubos dito. Itong brown, ito yung everyday na ginagamit ko para mukha siyang natural. And pwede rin itong may shimmer konti kung trip mo lang, ganyan. Meron siyang kasamang brush and ito. Hindi ko na ito masyadong ginagamit. Hindi ko siya masyado actually ginagamit kahit nung bago pa siya. Ang ginagamit ko talaga is yung pang eyes. And ito, nagagamit ko naman siya for my blush. I'll be using Ever Bilena number 9, the eyeshadow brush. Kasi dilaw kasi. Ito. Yung shade na ito. Tap. Yan, tapos lagay natin sa ating eyes. Hindi naman tayo aral, so kahit isang shade lang, wala ng base, wala ng wing, mga ganyan. So, ilagay lang natin para mag-curl ng kulay ang ating eyeshadow. Mukha lang talaga natural. Hindi ko alam kung kita sa kampong ginagawa ko. Pwede rin wala to. Depends upon you. So, nalagyan ko rin yung ilalim. Kasi mas maganda siya pag meron sa ilalim. Hindi ko alam. Mas maganda lang pag meron sa ilalim. Tapos parang na-illusion na ito lang yung eye bags mo. Ito lang. Ayan lang yun. Ganyan. Ito mo ang stress. Ito hindi. Fresh lang. Gusto ko yung shape nito kasi, ayun, pag ganun siya. So, pag tinanong ko, kuha yung shape. Hindi ako actually magaling sa eyeshadow. Nag-try lang ako, then parang nasanay na, ganyan. Hindi pa ako nag-ano ng mga eyeshadow na may hirap, yung mga clouds, ganyan, yung mga... Feeling ko nga hindi ko kaya yung tatlong colors na yung smoky eye, feeling ko hindi ko yan. I will learn someday. Mukhang hindi may stress sa school, mukhang galing mo ng laban. Yan. Okay. Next will be blush on. Ginagamit kong blush on is pwede sa Fashion 21 color bar na pinakita ko sa inyo. Ngayon lang. Ito, pwedeng ito or ito. Ito or ito. Pero ang gagamitin ko ay sa BLK, which is now my favorite. Na nakita ko sa klase kong si Aliyah. Tapos sabi, gusto mo nabili yan? Chika. So, yun. Ang shade niya ay Staycation. Ganito na siya kaliit. So, pwede siya on the go. Ito siya. BLK Cosmetics. Magnet yung salamin niya. Okay, ito siya. Clay brush. Ay, ano siya? Clay tint or clay, ano tawag dito? Clay blush. Yung mga sumikat nun na, ganyan lang, mga sumikat nung last lang na mga clay brush, Kemerut. Yun. Pwede siyang i-fingers, mas maganda pag kamay. Ito yung gagamitin natin, ring finger and yung middle finger kasi mas less yung force nila so hindi masyadong maharas yung ating skin. Pwede natin ito. Gusto ko to lagi na drunk blush. Sanay na ako sa ganitong blush. Hindi sinasabi magmukha kayong dressing sa school. Pero mas maganda kasi ito. Parang natural lang. Hindi siya... Parang natural lang yung pagka-blush niya. Para ka lang nainitan. Ganyan. Ay, balik tayo sa eyes. Meron na mascara. This is mascara from Body Shop. Happy Go Lush. Ilalagay ko na lang yung mga prices and ng product sa description box in case na gusto nyo. Disclaimer lang, hindi ako supportado ng mga Etude. Hindi sila sponsor. Ito lang yung mga ginagamit ko. Next ay pwede kayong mag eyelash or kung kahit wala na, okay lang. Ako mag-eyelash ako. Yan ito ginagawa lagi. Kasi nakakalbo daw yung eyelash, huwag lagi mong nilalagyan ng mascara. Nakakalbo or naninipis
Lagyan na natin neto. Okay na. Then, ito na yung last na sasabi ko, is yung sa lip tint. Pag lip tint yung ginagamit, usually nag-i-stay lang siya sa baba. Yung ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng powder. Or kahit ng concealer, pwede din. So, concealer tayo, lagyan natin. Yung lipstick na lalagyan ko ng concealer. Para mag-hold yung ating lip tints. Yan, tapos ito yung ating lip tint, Body Shop din na Pink Hibiscus Lip and Cheek Stain. Lip tint or cheek stain. Yung everyday na nilaga. Ayan. Tapos para ma-light natin yung makeup natin na medyo light pa, gamitin ulit natin itong pressed powder. Gamitin ulit natin siya. And the same brush we used a while ago. So, gamitin ulit natin siya for the whole face. Para mag-lighten up yung blush, yung kung ano man nilagay mo. So that's it for our today's vlog, and ito na yung ating makeup look. Ano ba yung bate? Magkatumingin. So ayun, ako'y nagbabalik para sa ating shoutout. So ayun, ito po yung shoutout natin for today. Andito yung listahan natin! Hi kay Marisa Kukiyang Mama, kay Kim Bahala, kay Ryan, kay Paolo, kay Ruby, Mama, at sa buong BE STEM 1280 Engineering. Sabi daw, batiin ko daw sila. So ayun, nabati ko sila. Happy birthday sa inyo. Char! Bye guys! So this is it for our vlog. I hope you like it and leave a comment down below. If you want to have some suggestions or kung ano man gusto nyo trip sa buhay, mambash kayo dyan, aawayin ko rin kayo. Char. Like this video if you like it and don't dislike it if you don't like it. Share this video, it will be a big help. And saya na ako dun sa subscriber ko nang hindi pa ako nag-video. Sobrang happy ko dun. And I love you guys sa lahat na nag-subscribe sa akin. Yun. Click the notification bell para updated kayo sa videos ko. And ayun. Ha!